Araw namin ay kumpleto na sa tuwing kay aming kasama. Sa balita at musika, saya at agrikultura, Kings Radio ang nangunguna. Pamilya ko, okay saya. Kami lahat ay magpipina. Kasama ang hari at reyna na Princess Ninia! Bilang ito pang pamilya, kasama na rin natin ang mga magsasaka. OFW sa buong mundo, kami nakikinig ng Kings Radio. Tayo na asenso, naging positibo, iwanan ang lahat ng mga puro negatibo. Naka-on air na kami, Na tayo sa Kings Radio. Na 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 na, na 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 na. Dito na tayo sa Kings Radio. Na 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 na. May agrikulitan at tawanan. Gusto niyong tugtugan, magpapagaan.